Siyam na magkakamag-anak kabilang ang 3 buwang gulang na sanggol patay matapos araruhin ng van sa Cagayan. Mula sa Calalo, Cagayan, makakasama natin live si Jasmine Gabriel Galban. Jasmine. Joanne, isang malagim na trahedyang ang kinasangkutan ng ilan sa mga miyembro ng IP community dito sa probinsya ng Cagayan. Nauwi sa malagim na trahedya ang dapat sana'y pakikiramay sa nasawing kakilala matapos mamatay ang siyam na magkakamag-anak na Aita kabilang ang 10 taong gulang na batang lalaki at 3 buwang gulang na sanggol sa Lalo, Cagayan. Galing sa lamay ang mga biktima at pauwi na sana ng mangyaring aksidente. Naisipan ng magkakaanak na magpagpag sa tapat ng isang tindahan bago tuluyang umuwi sa kanilang mga bahay. Pero makalipas ang ilang sandali, isang mabilis na van ang umararo sa mga biktima dahilan ng kanilang pagkamatay. Ayon sa mga may-ari ng bahay, nabigla din sila kasi may narinig silang kalampag, ang lakas daw talaga. So nang lumabas sila, tiningnan nila, ayun na, yung parang nasyak na sila, na nakita na nila yung mga bangkay, nakakalak na sa kalsada. Tapos yung iba nasa loob pa ng tricycle kasi naipit sila, ma'am. Ang bilis talaga. Parang bomba kasi ang lakas. Sa lakas ng impact ng pagbangga ay nayupi na ang tricycle na sinasakyan ng ilan sa mga biktima. Swerte na lamang daw dahil merong SUV na nakaparada sa shoulder road dahil kung hindi ay mas marami pang posibleng namatay sa aksidente. Hindi pa malinaw kung nakainom ng alak o nagkaroon ng mechanical error ang sasakyan na minamaneho ng driver na nakilalang si Dan Vincent Domingo, 42 anyos, isang Army Reservist at residente ng Tabuk, Kalinga. Ayon sa pulisya, kritikal sa pagamutan ng driver ng van habang nasa ospital din ang dalawa niyang sakay na kapwa Army Reservist. Inilibing agad ang mga biktima matapos magpositibo sa COVID-19 ng 5 sa kanila. Joanne, katuwang na rin sa ngayon ng PNP ang LTO at ang Highway Patrol Group sa investigasyon sa nangyaring aksidente. Samantala, matapos nga na magpositibo sa COVID-19 ang 5 sa mga biktima ay ongoing yung contact tracing na ginagawa ng barangay at ng LGU. At sa ngayon din ay naka-isolate na lahat ng rescuers mula sa LGU at provincial government na mayroong direct contact sa 5 na biktima na nag-positive sa COVID-19. Joanna? Jasmine, since yung driver ng van ay under critical condition din, paano yung kanyang responsibilidad doon sa mga biktima? Sa ngayon, Joanne, bagamat under critical condition yung driver ng van, ayon sa PNP ay nakatakda pa rin magsampa ng kaso o sampahan ng kaso yung driver. Bagamat ito ay regular filing na lamang o ordinary filing na lamang dahil sa ngayon ay may mga hinihintay pang dokumento ang PNP mula sa ospital kung saan nakakonfine ang driver ng van. Joanne? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.